Bungkirin sa Straight to the point. Saldi! Asa naman tawag ka, Saldi? Pakita na yung taon, Dudong Saldi! Ay, ikaw ra gyud in taon ang maka-explicar kung giunsa nimo pagmaniobra ga pag-magic pagkaraw ang budget sa 2025 nato magkakasama nga budget ni atong milabay nga 19th Congress. Di magkakasama sa insertion haskang dakuha sa pagbukol magkakasama sa pundo sa Department of Public Works and Highways nga mao magkakasama tinubdan sa mga ghost project. Oy! Hoy! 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 Asa naman daw si Representante Saldi ko? Asa naman din taon perting baga kasamang galungot-lungot yun ang atong kongresista sa ikatulong distrito ng atong syudad sa Davao na si Congressman Isidro Ungab nga mao'y kanli magkakasama chairperson sa Committee on Appropriations, magkakasama ni atong milabay, magkakasama ng administrasyon. So ito magkakasama ang 11 plastada, diya magkakasama sa pagpreparar sa ato ang budget, labi na nga ito sa magandang ahinsya sa atong gobyerno, labi na yun magkakasama sa departamento sa Department of Public Works and Highways. Straight to the point. Asa na si Saldi ko nga panahon magkakasama ni adto sa impeachment ni Inday Sara Duterte magkakasama haska pa man niya magkakasamang Baskuga nagpa-interview sa media kusog magkakasama kayo bungaab nga ipa-explicar kang Vice President Inday Sara Duterte ang iya magkakasama ang confidential funds. Naskag kusugang magkakasama mo nga abni kana na magkakasama ang Saldi ko ay nga ingon siya magkakasama dapat ko nung pa-explikaron si Vice President Inday Sara Duterte sa iya magkakasama ko nung pondo sa confidential funds ni ini sa iyang opisina kung yun sa magkakasama niya kinipagasto. Haskang magkakasama niya kusuga, magkakasama Baskuga pa niya lawas, magkakasama mo kustyon. Nganto magkakasamang Sara Duterte. Ang pan-asa naman siya karon kay siya magkakasama antong pagutanon kung giyon sa niya pagrimatse. Ang budget magkakasama sa DP. Nga mao magkakasama karon ang tinubdan ni anak magkakasamang korupsyon. Labi na yun! Sampataw! Kana magkakasamang ghost